Boxing naman tayo. So, ito yung introduction ni Boss MP. Tuturuan syempre ng ating boxer from Bicol, import. O, dito ka, import, si Raymond Baharia. Son, bigyan mo ng sample. Paano yung mga ginagawa mo? Siba, ano ba? Sige. You know. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Boy Uragon, sino kaya ito? Ang makakalaban ng ating idol na si Boy Yungas ay si Boy Uragon ng Bicol. Ito ay mala anonymous fighter na susubok sa ating idol dahil hindi pa nito alam kung sino at kung paano gumalaw itong si Boy Uragon sa taas ng ring. Pero bago tayo magsimula mga idol ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Katapang Info TV, Kim Vlog TV, ako si Netan at Joseph Official Vlog. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa natitirang araw ng ating pag-aantay mga idol bago maganap ang kapakapanabig na laban ng mga sikat ay kilalanin muna natin kung sino nga ba ang mga kalaban ng ating idol na si Boy Yungas. Dahil base sa mga comment ng ating tagapanood ay hindi kilala itong mga kalaban ng ating idol na si Boy Yungas. Dahil wala po itong YouTube, wala po itong TikTok. At maski Facebook page ay hirap tayong hanapin kung sino nga ba talaga itong si Boy Uragon. Sa pananaliksik ni Idol JB Tan Vlog ay kumpirmado na itong mga kalaban ng ating idol ay hindi lang basta-basta. Ito pala isang boxer trainer at fitness coach kung saan kasama po ito ni Rendon Labador sa kanyang gym. Kaya naman may experience talaga itong pagdating sa pakikipagsuntukan. Base sa napanood natin mga idol ay makikitaan nga natin na magandang posture itong si Boy Uragon at kita din natin ng solidong pangangatawan nito. Batak sa training at sigurado akong mahihirapan ng ating idol na si Boy Yungas. Pero bakit nga ba itong si Boy Uragon ang itinapat sa ating idol na si Boy Yungas? Dahil base sa kanilang patakaran mga idol na ang makakasali lang sa The Battle Lab YouTuber ay may sapat na subscriber at umahakot ng tagapanood. Malakas magpa-hype, ika nga. Kaya paano ito matatawag na suntukan ng mga sikat kung maski kaming mga reactioner ay hirap hanapin ang identity ng mga kalaban ng ating idol? Paano ito tinawag na The Battle Lab YouTuber kung hindi naman YouTuber ang itatapat sa ating idol? Maski sa panig ng kabisayaan mga idol ay nagtataka din ako kung bakit naisali at napayagan ng mga organizer o promoter na makasali ang kapatid ni Boy Tapang at si Gaat Vlog. Hindi naman sayo kung makasali ang ating mga idol sa patimpalak na ito. Ngunit isa kasi ito sa mga katanungan na dapat ipaliwanag ng mga nasa taas na sina Boss MG at John Orange Jacob. Dahil marami naman ang pwedeng isalang at maisali sa The Battle Lab YouTuber na may sapat na subscribers at tagapanood tulad nila Mr. Chulz at marami pang iba. Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang kung sang-ayon kayo sa mga hinuha ng aking isipan at ang mga solidong taga-suporta. Panoorin natin ang video na ito. Ito yung introduction ni Boss MP. Tuturuan syempre ng ating boxer from Bicol, import. O, dito ka, import, si Raymond Baharia. Man, bigyan mo ng sample. Paano yung mga ginagawa mo? Siba, ano ba? Sige. Yun. Okay. So yan ang gagawin natin. Ano lang naman? So ang Basics lang. official taper natin si Bangis. Pero ako ng ano. Sige, okay. Yan na. Yan o. Tingnan natin. Bro, isasample nga dyan bro. Yung mga pasuntok-suntok natin. Wala eh. Dapat merong ano. Yan na. Marunong pa ako ha. Okay. Last time medyo marunong pa ako eh. Huwag lang kayo na. Pero siyempre, nasa puso na natin yan. Kung sakali bro, ito medyo random question lang. Kung meron kang gustong makasagupa sa boxing, sa exhibition match, sino to at bakit? Sino yung gusto mong patumbahin? Yun na lang. Nag-iisip pa ako actually bro, hindi ko masabi. Kasi depende kung sino yung worth it na makalaban. Okay. Sino yung papalag? Sino yung papalag? Siyempre. Pero dapat rin, yung mga ka-level ko din ng subscribers para hindi naman tayo talo. Tama. Yun lang sa akin. Okay. Raymond, sige, ikaw na. Ako muna videographer. Okay. Basic, turo mo muna. Ano bang kung magsisimula ka, ano yung mga pointers na pwede mong ibigay sa mga viewers natin? Ano muna yung Stance, paano? Dapat yung kamay mo, laging close wings. Okay. Malapit sa mukha. Okay. Kasi pag may kalaban ka, madali ka lang makakagano. Okay. So close muna. Ganyan para... Close wings. Okay. Close Dapat wings. yung stance ganito, hindi pa ganyan.
Okay. Ganyan. At pag ganito. Okay, okay. Yung Sige. una dapat malang jump. Jab. Yes. Nice. Ah. Yun. Nice one. Nice. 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 Sige. Nice. Oh, Medyo yun, oh. i-stand mo pa yung ano mo. Ito. Sige. Ganun. Lakas pala sa muntok, no? Nice. Go. Nice. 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 Okay na yung job ni... Okay. Boss M. Marunong naman ako. Ah, maganda. Okay. Yung sunod is straight. Kabahan na kayo. Straight. Okay. Mas malakas kasi, dapat maganda yung sabay yung twist and saka yung hips mo. Para mas malakas ka. Oo, maganda. Para may power. Ah. Okay. Uy. Ganun. Grabe yan. Grabe yan ha. Pa. Pa. Oh. Pa. One, two. Jump straight. Jump straight. Jump straight. Nice. Jump straight. Lakas. Nice one. Sige, nice, nice, nice. Lakas, lakas. Pwede na. Hindi, marunong naman ako. Marunong na siya. Nawag! Mamamatay ako. Kasi marunong na siya. Marunong naman ako. Pauling Casimiro na to, no? Oo. Laban na yan. Padro Alas. Marunong lang mag-jump. Kasi meron ah. Next uppercut. Uppercut po. Sige. Huwag mo ganun masyadong yan. Dito lang tapos. Oo nga. Padro lang. Yan. Sabay mo yung katawan mo. Pataas. Para sa pataas. Sige. Ah! Awas na. Ito lang. One. Sige. Wala akong proper. Okay. Okay. Pero sa kabila marunong ka naman. Tama. Dahan-dahan na lang. Dahan-dahan lang. Straight and uppercut. Para mga basic lang naman to. Jab, straight, uppercut. Nice. Jab, straight, uppercut. Go. Go. Nice. Bang. Sige. Pag ano mo, para mas ano, jab, straight. Tapos medyo umakbang ka. Boom. Tulog si Casimiro. Nice. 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 Oo, okay lang. Okay lang kasi matagal na ako namatay. Matagal. Sana panood nyo mga idol, anong masasabi nyo? Kakayanin kaya ni Buyungas ang boxer trainer na ito? Papalagaya ang ating idol sa laki ng katawan at solidong posture mayroon ng lalaking ito. Anong paghahanda kaya ang inihanda ng ating idol para sa paparating na laban? Kayo'y isa siya sa pinaka main event ng The Battle of YouTuber boxing match. Mag-comment lang. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isang dalawang video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.